Thanks so much, Magpali Channel. Salamat sa paharang mo. Good morning, good morning. Salamat Magpali Channel. Thanks so much for coming. And thanks so much sa pa-congrats.
Magbody TV. Thank you so much. Thank you so much, sir. Go. Just go. But I can see your payment. Huh? Your payment. Just press. Really? Yeah. Can see me? Can see you. Here. Okay. Can see your hair.
I'm your assistant. I'm your assistant. So just filming somewhere and then. So this already come. No, different. This one is bigger. How about this one? This one is seeing what you're filming. Wow, so professional. Can I have an egg as well? No? I want an egg as well. Yeah. Thanks. No ham. Hả? Mix. Yeah, like before. Hello. Right. Okay, whatever. Oh, I forgot this chopstick. One pair is not mine. It's a Janice. This chopstick. I steal her chopstick. Next time, give it back to her. Yeah. Oh, maybe ask her to buy another pair. You throw the wooden spoon already, right? The old one. Yes. Not molded. Oh, no. Thanks. Is it? How many? Huh? You know them all or no? Yes. Oh, you know them all. You have so many friends. A bit, I think. Better not. Yeah, better not. Avoid.
Thank you so much, guys. 4 million people in the house. Sorry, busy-busy. Talagang busy-busy si host dahil andito yung amo nakabantay. Thanks so much. Nagluluto kami ng spaghetti. Ayan, badaan-daan. Kikita. Salamat, guys, sa mga andyan. It's the Hariani. Thanks so much, Sisi. Thanks for coming. Explore. Thanks so much. Bakit walang harang? Refresh. Congratulations, Sisi. Thumbs up host, sabi ni Tintin Babatuan. Congratulations, sabi ni Jen Moment. Shishay Vlogs. Hello, ate. Chosan, sabi niya. Hello. Hello all here. Perlita Bintora. Yep. This is the papaya for mom tonight. Again. Perlita Ventura, congratulations po, Mama Norm's Kitchen, you made it, sabi ni Perlita Ventura. Thanks so much. Evelyn Fam and Friends, thumbs up down host. Lagyan na harang yan, sabi ni Madam Evelyn. Evelyn Fam and Friends, congratulations. Pilper Ventura, good morning to everyone here, sabi ni Pilper Ventura. Thanks so much. Salamat. Hindi pa ako marunong maglagay ng harang. Jen Mones, paano maglagay ng harang? Ikaw nang maglagay ng harang, hindi ko alam. Papansin naman tong alaga ko. Balik ng balik. Paano maglagay ng harang, si Sinika? Thanks so much, guys, sa 3 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mapagbati. Thank you so much. So busy si host. Grabe. May bantay kasi andito yung alaga ko. Dito nag-work.
Thanks so much sa 2 million na andyan. Salamat guys. Salamat sa mga pa-congrats nyo sa wakas at nakuha rin natin yung ating minimithi. Salamat guys. Thanks so much, Sis Dali Lakaden. Tamsak sis. Sabi ni Sis Dali Lakaden. Salamat. Bigyan kita ng jacket mo, Sisi. Good morning. Ayan, may jacket ka na, Sis Dali Lakaden. At magluluto muna tayo dahil lunch time. Grabe. Ang hirap pag may bantay. Thank you ho, sabi ni Sis Dali Lakadin. Thanks so much. Salamat Sisi sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat. At so busy kasi may bantay. Dito na sila kasi homework po sila. Magpalit channel is still in the house. Thank you so much. Salamat. Buhay OFW sis, haha, sabi ni Sis Dali Lakadin. Kaya nga Sisi, ang hirap ng ganito. kahit itong araw lang man sana na to, malibre tayo ng oras. Kaya lang andito, nagpaluto siya ng spaghetti. Andyan, padaan-daan pa kanina. Tapos tinanong kung nakikita siya.
Pinatanggal pa niya yung kalendaryo dito kasi nga yung kalendaryo nila ano, yung may ano dito noon. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat sa support. Natawa tuloy si Sisi. Grabe. Ang hirap nga talaga. Halala. Hindi man lang makapagpasalamat ng maayos. Salamat, Magpalit Channel. Thanks so much. Salamat, salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong umaga. Dahil ano, grabe. Gym moments. Gym moments, harang, sabi ni. Gym moments. Thanks so much na meron na ang hahaba pa. May nalaro na akong dalawa. Magkasunod. Parang, from Abra to India, daan lang ako, tamsak manang, sabi ni Abra to India. Salamat ding. Salamat sa pagdaan. Ayan. Thanks so much. 3 million people in the house. Pero tatapusin ko muna ang harang mo, sabi ni from Abra to India. Thanks so much. Salamat, Sisi, sa paharang mo. At ano, umpisa na tayong mag-iipon. Sana makaipon. Salamat sa paharang mo, Sisi. Kumusta na yung bahay mo? Kumusta na yung WH mo? Four million people in the house. Thanks so much. Salamat sa apat na andyan. Salamat, guys. Five million people in the house. Thanks so much. Salamat sa pagstay.
Yes, Sisi. Ganda ng quote sa bag. Manang. I like it. Sabi ni From Abra to India, wending na inspired ako dyan sa quote na yan. Kaya kaya yan ang lagi kong nilalagay noong unang nag-ALS ako. Yan ang nilalagay ko. Kaya dyan ako na-inspired sa quote na yan. Thanks so much sa 3 million na andyan. Congrats manang, sabi ni From Abra to India. Four million people in the house. Thanks so much. Prince Dimple Vlog. Wow, yahoo, yahoo. Bongga. Sang herring. Congrats ng bonggang bongga. Busy dito ako. Nakapadyama. Nakapadyama ni Dragona. Dait nakpadyama ni Dragona. Atoy sakmat aglutluto ti spaghetti dati ubing nga kwa. Adadtoy agkarasublid ti kusina. Pagit kita ta ulo na aglabas-labas ita. Buenas na. Ay, yeah. May harang ba, friends? May harang na ba? Thanks so much sa 5 million na andyan.
Sis Debbie Bustamante, thanks so much. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Sisi, good morning. Good evening dyan. Good evening. Thanks so much guys sa 3 million people in the house na nakabigi-bigi. Salamat.
Silver's TV. Hello host at Mama Ram's Kitchen, sabi ni Silver's TV. Tamsak dan. Hello sa lahat, sabi ni si Silver's TV. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat guys sa mga nagbibigi-bigi dyan na 5. Salamat. So busy talaga, nagluluto si host at may nakabantay na alaga. Andyan siya, nag-work at home. Kasi na naman kami dito. Naka 4th wave na kami. Kaya ayan guys. Prince Dimple Vlog, laro. Harang po habang nagtatahi. Sige lang sisi. Laro lang. Salamat. Nico Tones, wow inay, congrats po, nanin here, sabi ni Nico Tones. Thanks so much na. Salamat. Nakuha din natin. Nakuha din natin yung ating gustong makuha. Thanks so much, Jenny. Andyan din si Jem Mones, naglalaro ng harang. Habang may signal pa daw siya. Hi guys, padikit po, sabi ni Nico Tones. Sana all inay, yay, sabi ni Nico Tones. Sana all. Ay, kayo ang tayo ang nauna. Kaya kami naman ang susunod, di ba? Ayan. Kayo na ang nauna. Kailan pa nay? Now pa lang po ba? Kahapon, Janin. Ngayon lang ako nag-live. Hindi muna ako nag-live kagabi. Nagpahinga muna ng natulog ako ng umaga. Kaya ayan, ngayon lang nag-live. Nico Tones, padikit po guys, salamat, sabi ni Nico Tones. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Nico Tones. Pakilikitan na natin kasi bibing-bibi pa ang kanyang bahay. Pahinga ka po muna, inay. Mahaba na tulog mo po. Kaya nga, ang haba ng tulog ko kagabi. Hindi naman makaporma ngayon kasi andyan yung alaga. Kahit ito man lang sana ang paano ba yung pagpakita sa camera, pero wala pa rin, may bantay. Wow, sis DB Bustamante, thanks so much, congratulations. Di ko napansin, hehe, sabi ni Madam Davy Bustamante. Thanks so much. Salamat sisi sa palipad mo. Wow. Ang sarap naman ng pakiramdam pagka ganyan. Unang palipad si sis DB Bustamante. Thanks so much. Salamat sa palipad sisi. Love you. Ikaw ang unang nagpalipad sa aking bahay. Salamat. Ate Debbie, sabi ni Nico Tones. Ayan, sis Debbie, si Nico Tones ay si Janine. Ayan. Baka hindi mo pa kadikit si Nico Tones. Dikitan mo na rin si CDB, si Nico Tones at si si Janine, yung account ng BF niya yan. Nangingisda si Janine.
Ate, ate, nakabidyo lang ako sa'yo sa account ko po. Haha, sabi ni Nico Tones. Di ba Bustamante at Nico Tones, sino to? Jen or Janine? Janine, Sisi. Si Janine yan, account ng boyfriend niya, si Nico Tones. Ayan, ayan. Nico Tones, yung account ng ng boyfriend ni Janine. Ayan, baka di mo pa kadikit, Sisi. Dikitan mo na. Again, thanks so much, Sis DB, sa palipad. Salamat, salamat. Nagluluto kasi ako. Thanks so much sa 4 million na andyan. Salamat, salamat sa inyo sa pabidyo-bidyo nyo dyan, guys. Thanks so much. Debbie Bustamante, Jen, sabi ni. Hello, Jen, sabi ni DB Bustamante. Nico Tones, Janin po ate DB. Bago account ni Nico, may channel na po siya, haha, sabi ni
Nico Tones. Di bibos naman di, sinong Nico boyfriend? Boyfriend niya, si Nico Tones. Opo, Ate DB, sabi ni Nico Tones. Di bibos naman di, ay, di bibos naman di, sana all, char, haha. Nico Tones, tawang-tawa siya, hahaha. Nico Tones, hi everyone, sa mga hindi ko pa kadikit dyan, ito po link ko, sabi ni Nico Tones. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mag-premiere po si Ate DB, inay, in 13 minutes, start na. Sige, sandali. Okay.
Laisangot Vlogs! Congrats, Mama Norm, sabi ni Laisangot Vlogs. Nahuli po ako, Mama. Harang, sabi ni Rins Dimple Vlog. Laisangot Vlogs, Mama Norm, sana all. Ikaw na ang susunod, Laisangot Vlogs. Ikaw na ang susunod. Sige, sige, go lang ng go. Thanks so much sa paharang mo, Sis Rins Dimple. Sana all talaga, Mama Norm, sabi ni Laisangot Vlogs. Yes, ikaw na ang susunod. Pagsikapan mo din. Gaya ng pagsisikap ko rin sa wakas at nakuha ko rin. Ayan, ayan. Pasensya na, Mama Norms. Andito po kasi sa work. Oh, may work ka na. Okay lang, Laisangot. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Thanks so much. Salamat, salamat. Di ba ako nag-LS? Sabi ni Laisangot Vlogs. Bakit? Mag-LS ka na. Para masaya. Diba? Nagluluto kasi ako. Ano ba? Five million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat guys sa pagstay. I love you all.
Thanks so much sa paharang, Rains.
4 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa pagstay.
Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 14 na patamsak at saka sa isang palipad ni Sis DB Bustamante. Ayan guys, please support our super chatter for today. Our friend Sis DB Bustamante is from US. Ayan, US or Canada, Sisi. Canada, no? Hindi ko matandaan kung US or Canada. Thanks so much, Sisi, sa palipad. Salamat, salamat. Kain tayo guys sa 5 million people in the house. Kain, kain. Harang, harang. Sabi ni Renz Dimple Vlog. Kain na sis. Kain na muna. At para lumakas. Sino mag-premiere mamaya? Si Manang. 3 p.m. Ayan, ayan. Salamat guys sa 5 million people in the house. Kain-kain muna tayo guys. Para may lakas na magtrabaho. At ang daming trabaho. Ang daming trabaho pero sinisingit pa rin yung pag-ELS. Thanks so much guys sa pagstay. Kain-kain tayo. Mag-ulam tayo ng itlog at kamatis. As usual, yun ang ulam ng kunyang dito sa Hong Kong. Kung hindi itlog, noodles. Ayan.
First super shot Nika Explore, bakit walang harang? Sabi ni Nika Explore. Meron na sisi. Meron na. Jib's House. Hello, sabi ni Jib's House. Bakit naka-hide? Jib's House. Hello, sabi ni Jib's House. Bigyan kita ng harang. Jib's House. Asa na yun? Bigyan kita ng jacket para. Bakit naka-hide? Hindi ko makita. Hindi makita yung kay Jib's House. Ba't naka-hide siya? Nika Explore, sisi, kain na. Kain na tayo. Anong oras na? Kain. Kain na, guys. DB Bustamante, salamat po sa pumunta sa premiere, sabi ni Sis DB Bustamante. Welcome, Sisi. And thanks so much again sa palipad mo. Salamat. Nika Explore, bakit walang harang? Sabi ni Nika Explore. Meron na Sisi Diba meron na, naglalaro na si Renz. Harang, sabi niya. Ayan guys, thanks so much sa pagstay. Salamat sa mga paharang nyo dyan, guys. Ayan, sis Nika, meron siyang harang. Ba't hindi mo makita? Gem Moments, hindi maganda connection ko, Ati at Debbie Bustamante. Salamat po, sabi ni Gem Mones. Ayan, sis TV, salamat daw, sabi ni Gem Mones. Mahina daw ang connection niya. Ayan, alam mo naman sa probinsya. Ang hina talaga ng internet doon. Lalo na pag naka-data lang, walang wifi. Salamat, Sisi Debbie Bustamante. Thanks so much. Kain muna tayo. At ako'y gutom na. DB Bustamante at Jem Mones, hello, sabi ni DB Bustamante. Hello daw. Jen Mones, sabi ni Sis DB Bustamante. Kain. Kain tayo, guys. Mabs Cosina, hi host, congrats, sabi ni Mabs Cosina. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pa-congrats. Kain tayo, sis. Mag-ulam tayo ng itlog at kamatis. Thanks so much, Sisi Mabs Cosina. Kumusta yung kusina mo? Kumusta na yung kusina mo, Sisi Mabs Cosina? Nakapagluto ka na ba? Tamsak, sabi ni Mabs Cosina. Salamat, Sisi, sa patamsak mo. Kain tayo. At nanginig na ako sa gutom. Kanina pa. Walang tigil yung work. Renz Dimple Vlog, harang, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ba't sabi ni Sis Nika wala daw harang? Sabi niya. Wow, Mabs Cosina. Thanks so much, Sisi, sa palipad.
Salamat, salamat, Sisi. Salamat sa palipad mo. Ayan, may dalawa na tayong super chatter for today. Sige, Mabs Cosina, thanks so much. At saka si Sis DB Bustamante. Please support our super chatter for today. Sis DB Bustamante at saka si Mabs Cosina. Salamat guys. Thanks so much. Kumusta po Ate Debbie Bustamante? Miss you po. Salamat as always sa support kay Mama Ate, sabi ni Jen Moments. DB Bustamante at Jen Moments, sorry nalilito ako, hehe, dami kasi nim, haha, Jen. Miss you Jen at Jen Mones, musta na, sabi ni Sis DB Bustamante. Ayan, si ano naman, si Jen, double N. Si Janine naman, wala namang N. DB Bustamante, madami din ako na miss pag busy, pero pag free lagi mi, hehe, sabi niya. Jen Mones, yes ate at DB Bustamante, ang support po to kay Madra ate, sabi ni Jen Mones. Mabs Kusina, may virtual heart siya. Thanks so much, Sisi, sa palipad. Love you, love you. Salamat, salamat. Kain tayo. Kain tayo, guys. Kahit itlog lang at kamatis ang ulam ko, nasasarapan na akong kumain dahil sa mga palipad nyo, guys. Jemones, ako ate, wala talaga chance po. Maaksaya sa dita po, pasensya na rin po. Ate Debbie Bustamante, sabi ni Jen Mones. Ako si Budka Boy, Tamsak host, BG here, sabi ni, ako si Budka. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, ayaw. Ba't ayaw magbigay ng jacket? Si Lolo, sandali lang. Ako si Budka Boy. Sino kaya to ako si Budka Boy? Ayan, may jacket ka na. Ako si Budka Boy. Bigyan lang house, hehe. Okay lang po, sabi ni. Ako si Budka Boy. Ayan, may jacket ka na. Ako si Budka Boy. May jacket ka na. Bigyan naman host, sabi ni. Ako si Budka Boy. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang tibay po, sabi ni. Ako si Budka Boy. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Ayan, nagbaba ng bahay si Mabs Kusina. Ayan, lablabin na rin natin. Isa siyang super chatter for today. Si Mabs Kusina, lablabin na rin natin. Jem Mones, pakidikitan din si Mabs Kusina, anak. Siya ang pangalawang nagpalipad dito sa first LS ko bilang monetize. At then, si Sis DB Bustamante, thanks so much again. No worries, BB at Jermones, sabi ni DB Bustamante. DB Bustamante, refresh me, sabi niya. Ako si Budka Boy, BG lang ako host. Hanap WH, sabi ni. Ako si Budka Boy. Ayan guys, magdikitan na kayo. Kahit na WH ang hanap mo, ako si Budka Boy. Dagdagan mo rin yung bananas mo, mangisda ka na dyan. At marami sila, siguradong hindi mo pa kadikit yung mga andyan. Thanks so much sa pagdalaw at saka sa pabigi-bigi mo. Ako si Budka Boy. Kain tayo.
Thanks so much guys sa 4 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Arang, sabi ni Renz Dimple Vlog. Kumain ka na Renz, kain na tayo. Ulam natin ay itlog at kamatis. Ayan tayo. Ganyan lang ang ulam ng katulong dito. Itlog at kamatis. Kung hindi itlog at kamatis, noodles ang ulam. Yan. Ako si Budka, saan ka nakabilang na GC? Pwedeng malaman kung taga saan ka, sir? Ako si Budka Boy. Thanks so much guys. Sa 3 million people in the house is still there. Salamat guys sa pagbantay sa aking munting bahay. Later, give her the vitamin C. Still? Honey MG Vlog, dan thumbs up host, sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Ayan, nag-LS na ako ngayon kasi magpapasalamat ako sa inyo dahil sa mga support sa aking bahay. Ayan. Kaya hindi ko na maantay yung oras ng LS ko na alas 10 ng gabi. Kaya wala namang naka-LS sa GC natin, kaya nag-LS na ako ngayon. Mamaya pa naman si ate, yung premiere niya, si Manang. Kain tayo sis. At salamat ulit sa mga tulong nyo sa aking bahay. Sa mga pag-play sa bahay ko. Thanks so much, Sisi.
Salamat, salamat. Kain tayo. Ayan guys, salamat pa rin sa mga andyan na apat. Thanks so much. Eksaktuhin ko lang na 2 hours to guys dahil maraming trabaho talaga. Maraming trabaho si host at andyan pa yung aking alaga. May bantay ako, grabe.
Thanks so much guys sa 4 million people in the house. Salamat sa pagstay. Gilin biglang awa harang, sabi ni Gilin biglang awa. Gilin biglang awa, congrats Mama Non, sabi ni Gilin. Gilin biglang awa, Jijid po to, sabi ni Gilin biglang awa. Thanks so much Jijid. Thanks so much. Salamat sa tulong ng Pinakbet Team. At ayan, isa kang Pinakbet Team. Yan guys, thanks so much. Mika love shout out sa mga Pinakbet team. Ayan. Naglalabasan yung mga Pinakbet team. JJ, thanks so much. Sisi, Honey MG Vlog, thanks so much. Ayan. 6 million people in the house. Thank you so much. Salamat sa inyo.
7 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibiji-biji dyan. Thanks so much. Salamat, salamat, salamat. Prince Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much love you too, Mama Norm, sabi ni Marlisa. Thank you so much, Marlisa. Love, love, love. Prince Dimple is still in the house. Thanks so much. Prince, salamat, salamat sa pagbantay. Di pa rin ako tapos na maghugas. Di pa tapos si Lola na kumain. Kumakain pa lang.
Hello. Bye-bye guys. I have to end kasi maghahandwas muna ako. Salamat guys. Salamat. Salamat sa naging super chatter for today. Sis DB Bustamante at saka si Mabs Kusina. Thanks so much. God bless. And bye-bye.